Durian idol, durian. Ipakita ko sa inyo kung paano ko ito bibiyakin pinagi sa aking kamay. Tingnan nyo idol ha. Habang manood kayo sa aking video, paki-subscribe naman sa aking YouTube channel, Leon Redocto Vlog. Good morning kanin yung lahat, idol. Woo! What's up? Welcome back sa aking YouTube channel. May ipakita ko sa inyo kung paano ko ito bibiyakin, idol. Idol. Durian, idol. Durian. Ipakita ko sa inyo kung paano ko ito bibiyakin pinagi sa aking kamay. Tingnan nyo, idol ha. Habang manood kayo sa aking video, paki-subscribe naman sa aking YouTube channel, Leon Redocto Vlog, at paki-like. Idol. Ang bango. Tingnan nyo, idol ha. 1 minute, idol. Ganun na to, idol oh. Ano na? Ano ba? Ano? Ganyan na siya. Tingnan nyo. Tingnan nyo nila. Tingnan nyo. Sugdan na ako. Simulan ko na, idol. Ha? Simulan ko na. Ay sa idol ha. Yam-yaman ko pa, idol, para tingnan nyo, maraming tinik. Oh, hindi ko ito yung madadali. Tingnan lang nyo muna. Kusang yam-yaman ito ha. Orasyon sa limbaga, sikmat dalaugat, ikatutoy. Ya, okay na, idol? Simulan ko na. Bibiyakin ko to, idol, pinaagi sa aking kamay. Be, ang durian. Kailan ko sa durian? Panggitan niya sa giya. Kaya na lang ipalit. Ha? Pangita niya? Patay. Sinsya na dyan, guys. Hindi ata matuloy ito, guys, pagbiyak sa akin, pinagi sa aking kamay, guys. Kasi paon man sa manayari dito, guys. Digid mabiyak, guys. Sinsya na dyan, guys. Iskam, guys.